tanong. Sambutin natin, no? May mga katanungan. So, by the way, kung first time ka, ako nga pala ang inyong lingkod, yung, ang inyong online criminologist, no? Polisya ko. So, magandang buhay po sa atin lahat, no? So, may katanungan lang tayong ika-clarify, no? Umami na po ang suspect. Makukulong na ba agad siya? So, sagot is, depende, no? kung mayroon niyan at uh, kung nakapile na yan sa korte at nak mayroon ng final orders so depende sa final orders no kung voluntaris siyang umamin niya so ibig sabihin yon in short ay tanggap niya yung final orders so yung final orders depende po yan yung sentence po tinutukoy natin no so ang sentence maaaring pagkakulong or may kasamang fine So ngayon, it may clarify, makukulong na ba siya kapag umamin na, generally speaking. No? So kaya nga ang sagot ay depende sa kasalanan niyang ginawa. Okay? So kung ang kasalanan niyang ginawa ay meron lamang parusa na correctional penalty, na ibig sabihin kapag correctional penalty ay sakop ito ng probation na hindi lalagpas sa 6 years at kung hindi na siya mag aapila at tanggap niya na talaga so hindi po makukulong yung uh, suspect kapag na-qualified siya sa probation Tandaan po natin yung correctional penalty or provision ay mayroong maximum sentence na six years. Dapat hindi lalagpas doon ang parusa ng isang PDL o ng isang bilanggo o ng isang suspect. At kapag qualified siya, kasi kung first time offender lang naman siya, hindi niya pa nagamit yung privilege niya na provision, maaaring i-apply ng akusado ang provision. So, nakulong ba? Umamin siya pero hindi nakulong. So, yan ang sagot. So, umamin siya pero ang parosa niya ay mabigat na krimen. Or ang parosa niya, ang final sentence is tanggap niya pero above ito na 6 years. Sabihin natin nag 7 years or 8 years. Or sabihin natin generally speaking is above 6 years. So, in short, eh, makukulong siya. Kasi ang kun at hindi naman siya nag-apila na kasi ibig sabihin umamin tanggap tanggap niya yung parusa hindi naman siya nag -appela. so kapag na-receive niya yung final orders makukul ikukulong na siya so voluntarily makukulong siya at uh, kung nakabil siya ay ibabalik sa kanya yung kanyang bail kasi mayroon ng final sentence at magsiserve na siya sa kulungan. So, yun po ang malinaw na sagot sa ating katong tanong na kapag umamin ba ay makukulong na ba. So, nakadepende po sa nagawang krimen, sa, sa inaakos sa kanya, at sa parusa. At kung qualified pa siya sa hindi niya pa nagagamit yung probation. So, yun po, I hope na malinaw tayo sa salitang pag-amin, no? So, normally kapag inaamin ng isang akusado ang isang krimen, points dyan is inahabol niya talaga ang probation. Kaya ay inaamin niya kasi para mas mapabilis at makakingi siya ng mitigating circumstances na iyon nga ay mapababa yung kanyang uh, final sentence para makaabil siya ng probation. That's it ayan po yung normally na pag commonly na madalas na inaamin yung mga maliliit na kasalanan para matapos na which is na talaga namang tinitingnan nila na talaga tagilid or talo talaga in the end o so instead na makulong siya sa bandang dulo after 3 years na matapos yung kaso so samantala kung aaminin mo siya ay mabababa ang inyong sintensya na lalong-lalong na lalong kapag 1 degree yan at pumasok sa correctional penalty na six year, so hindi nga makukulong yung suspect. So yun po ay inyong sa pag-aamin. So nakadepende po. So bago kayo umamin, so, humingi muna ng kondisyon sa inyong fiscal or sa, na humahawak ng kaso, humingi muna ng advice sa inyong abogado kung nararapat bang pag-amin. So ina-advise naman niya ng abogado kung ano ang the best way na gagawin para matapos o para ma hindi makulong yung suspect. So maraming salamat po. Thank you for watching. Ako po ang inyong lingkod, online criminologist, polisya ko at your service. At ini-encourage ko po kayo. Thank you po sa pag-support nyo sa ating YouTube channel at ini-encourage ko po kayo mag-membership at para po sa iba niyong katanungan at makuha niyo ang aking serbisyo mag PM lamang po sa mga members no so yun po ay one time payment lang for your monetary support thank you for watching I'll see you again my next video <mulay>